Hello guys! Welcome back to my channel. And for today's video, I'm going to give you an update sa paggamit ko ng Alpine and Calamansi sa aking katawan. So, sa mga hindi pa nakakapanood ng first video ko noon, yung part 1 noon, na ginawa ko last week. So, ito yung kanyang final update. So, simulan na nga natin. So, ito yung mga nangyari sa akin within past few days. Yung pang 7th day na natin sa paglalagay ng Alpine and Calamansi. So, yan. Kung nakita nyo yung aking face, guys, sobrang kinis na siya. So, paglalagay, dahil yun sa paglalagay natin ng Alpine and milk na yan. So, lagay na natin. So, ayan na nga guys, napanood nyo na talaga kung gaano talaga ka-effort maglagay ng Alpine and Calamansi sa aking katawan. So, kailangan talaga kapag gagamit ka talaga nitong Alpine and Calamansi, meron porsigido ka talagang pumuti. Kasi kung hindi ka naman porsigido talagang pumuti and wala lang, gusto mo agad pumuti in just one click lang, parang napaka-imposible naman. So, kailangan talaga mo maging porsigido para gawin nyo. Kasi sobrang effort talaga ng paglalagay ng Alpine and Calamansi. Siyempre, kailangan mo talaga siyang tiisin. Kasi sa una talaga, pag-a-apply mo talaga ng Alpine and Calamansi, malagkit talaga siya sa katawan. Sa pag nakababad siya. Pero pag natutuyo naman siya, nagiging powdery na siya. Nawawala na yung lagkit. And kailangan mo pa talaga na mag-ilip siya sa katawan mo for 45 minutes. And syempre, diba, minsan may iba pa tayong gagawin. And syempre, minsan, diba, pag nagbabad ka ng Calamansi sa katawan mo and mapadikit ka lang sa upuan or something, mapapadikit, magiging malagkit na rin yun. Pero pag natuyo naman yun, okay na. So, yun lang yung mga naging struggle ko sa paglalagay. And syempre, naka-tube ka. Kailangan, so, pag may ibang pang gagawin. So, pwede mo namang may gawin habang nag-iintay ka ng 45 minutes. And syempre, minsan nakakainit din talaga mag-intay ng 45 minutes. So, talaga super effort talaga rin ang magpaputi. So, yun na nga yung mga nangyari. And isa pa sa napansin ko dun sa na-experience ko sa paglalagay ng Alpine and Calamansi is yung kapag medyo napatagal siya ng babad sa iyong face, so mararamdaman mo na medyo umiinit na yung iyong face. Kasi yun yung mga nararamdaman ko. Kasi nagkaroon din ako ng time na lumampas siya ng 45 minutes and naramdaman ko na medyo nag-iinit na siya. So, ang skin types kasi natin, di ba, medyo magkakaiba talaga. So, merong mga sensitive, meron namang hindi. Sa akin kasi yung face ko is medyo sensitive, kaya konti, nagre-react talaga yung face ko. And yun na nga yung sa akin, kapag tumagal siya ng 45 minutes, medyo umiinit na yung pakiramdam ko sa aking face. And kailangan mo na siyang bandawan. So, ano pa ba yung mga naging experience ko? So, yun lang naman. When it comes naman sa effectivity, nakakaputi ba talaga? Yes, nakakaputi talaga siya. And nakakinis din siya ng skin. Alam naman natin, di ba, ang kalamansi is one of the ingredients na pampaputi. Kung mapapansin nyo nga sa mga lotion, sa mga sabon, meron laging kasama ingredients na kalamansi. And same also with milk, di ba? Sa mga lotion, with milk, lotion, sa soap, same also sa soap, meron din yun. Kalimitan din sa mga soap, may mga milk din. Milk plus honey and oats, di ba? May oats pang kasama. So, ito talaga yung ginawa natin is talagang milk talaga na diretsa na sa ating katawan and also kalamansi. Pero pwede mo rin naman gamitin kalamansi alone lang or milk alone lang din. So, ito talaga ginawa ko ng dalawa para mas mabilis ang pagpaputi. And ano pa ba? So, yun lang masasabi ko. When it comes to effectivity, okay siya, lalo na kung meron kang mga pores. So, napipill in yan yung mga pores ko. Meron ako mga pores dito. So, maliliit lang. So, hindi ganun kahalata. So, kung mapapansin nyo, mukha naman ang wala pores. Meron po akong pores. Maliliit lang. Yung pinagtagihawatan lang ng maliliit. And also, lalo-lalo na, isa pa nga sa pansin ko sa kanya is nakakabanat siya ng face. As in, syempre, pag nalagay mo na yung milk sa yung face, parang medyo nababanat na yung face mo. Siguro yun yung gawa yun ng milk. Kasi alam ko talaga, yung natry ko na kasi dati yung kalamansi alone lang. Mabilis din siya makapagputi, lalo na sa mga peklat. Sa peklat, duhod, and ano, mabilis din siya makapagputi. Pero yung milk, kung sinamahan ko siya ng milk, doon ako nakaramdam ng pagkakaroon ng yung parang nakababanat yung face mo. So, yun yung mga na-experience ko sa paglalagay ng Alpine and Calamansi. And when it comes sa nakakaputi ba? Yes, nakakaputi po talaga. So, kung mapapansin nyo lang kasi ngayon, pag nagpipilm ako dito indoor sa loob ng kwarto, hindi ako ganun kaputi. So, kung napapansin nyo pa rin sa ibang video ko, puro papaputi. Pero hindi naman ako maputi. Kasi, wala pa po akong ginagamit ng ring light. So, ang ginagamit ko pa lang as of now is yung selfie ring light. So, wala pa akong ring light. So, kung mapapansin nyo na lang sa mga outdoor vlog ko, maputi ako doon. Tapos, pagdating naman sa ibang kong video, biglang maitim na rin. So, medyo nagkakaroon siya. Hindi siya magkakapareho. So, ito nga pala yung ginagamit ko. Pakita ko lang. So, patanggalin ko lang siya. Ayan, medyo nabawasan na siya. So, ito lang yung ginagamit ko, guys. So, mas maganda pa rin talaga kung gagamit kayo ng natural ring light. So, ito lang yung nilalagay ko kasi wala pa akong ring light na ginagamit ngayon. So, self-ring light pa lang yung ginagamit ko ngayon. And malaking tulong na rin siya. So, hindi ko masyadong lang pinapaliwanag yung self-ring light kasi nasisilaw ako pag masyado siyang malakas yung liwanag. So, hindi ako masyadong makatingin diretso sa camera. So, yun lang guys. Medyo na iba na yung usapan natin from Calamansi and Alpine. Pupunta na tayo sa ring light. Kasi napansin ko lang rin yung sa iba kong videos na puro pumuputi yung topic ko. Pero napansin ko sa ibang vlog ko na hindi nga ako kasi gumagamit. Wala pa po akong ring light. So, ayan. Yun lang. And gusto nyo talaga makita yung kulay ko. Tingnan nyo yung mga outdoor vlog ko. So, yun talaga yung kulay ko. And yun lang guys. So, next vlog. So, I am thinking na honey, lemon, and gatas naman. So, let's see kung ano bang mas maganda, kung Alpine and lemon, ay Alpine and Let's see kung ano bang mas maganda, kung Alpine and Calamansi or milk, lemon with honey naman. So, tatlo na yung gagamitin ko sa next vlog ko. So, yun lang guys, and thank you again for watching my video. Thank you for supporting my video, and yun lang guys, and